Oh. Bali, taputik naman yun. Bulas pa. Ikaw ulat tayo ngayon. Tutuwain siya nito. Ay! Ang dami. Dito. Ang dami wala nga. Ang dami buwan mo sa putik. Grabe yun. Ayaw niyo magpakuha. Buwan mo sa putik. Buwan wala naman. Saan ako tayo? Ayos to. Tatawa dito si ate. Kita no? Kailan mo kayo mag-uli? Sana. Hindi malag. Dapat pala yung Guara-guara rin. Mga nito. Ano pala rin? Patras. Ito ah. Mintay. No. Kami magkapagsawa mo. Ano yung mga ano yun? Kalend? Kabalag. Kapag pala basket. Ito yung dating. Mas maraming mahuli. Ay, ang hirap. Ang hirap manghuli pala. Ang dami. Ari. Ang dami oh. Hindi dapat sa pala pagkano magdala nga ako ng basket na isa. Ayun, ang dami oh. Ang dami pa oh. Hirap ulihin. Ano meron dyan? Tayo. Ha? Wala tan. Ayun oh. Narasibaw mo dyan mo. Narasibaw mo. Ayun. Ang dami dito. Ah. Ito taray. Dito pa lang ang dami na eh. Ayun oh. Yan oh. Taray. Oh, ayun na. Ito. Dapat talaga basket talaga din ko din. Basket. Ang hirap manghuli. Huwag ka na pumalag. Diyan ka na lang. Ay ko. Ha? Hanggang ano oras ba tayo dito? Ay! Ka na pumalag. Ay!
dami. Ay! Ay! Saan ka wala pa? Huli ka barburi. Ada mula rin check. Tengah tiga. Ay! Uy, uy, uy. Uy, uy. Ano sa agad to? Wala nagawa ng ganito ah. Uy! Lagi pa kayo dito? Uy, uy. Uy, kampon. Ulam-ulam. Uy. Ah! Uy. Uy, Saan nga? Huwag yan, huwag yan. Bibigyan ng tubig. Ayun, di ba? Di ba naman? hindi yan. Ayun lang yan. Sako. Porcel. Lagi, nagigay sulimam. Saan nga kami naguli? Bakit ka? Vamos oh. Ay, natin. Oh, baka meron pa dyan. Nagtako na. Ay, salamat ha. Anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan mga itsura mo? Uy. Pulang mo ito bang? Dapat na. Ano yung isa? Yung isa pagkasama. Doon sa kabila. Doon naman sa Yun oh. kabila. Saan? Doon sa gusto nyo. Wala tayong nilunta ni Malang Sulad. Ito ba ang vlog? Panalo to. May pang paksyon, may pang sigang. Dalaw sa ang dinalaki. Lagi. Napuha namin yung sito to. Pag napuha natin yan. Ay. May ulam na. Ilang araw. Kumalig. Kumalig, manisip. Kapag kare ang manisip. Ay, yes. Ina. Paulit. Wala bang ano dito? Wala bang libango dito? Wala. Kaya pag ano, makikita tayo. Pag lang, larga. Dito pa lang, hindi na makakita.
Ito. Ito. Ay. Butas. Ito, ang dami oh. Dito sa banda rito oh. Ayan na sila. Puntahan na rito. Ay, ay. Doon. Ang babaw. Ay! Nakawala ako. Ang dami oh. Pagod na rin ako. Ayan. Tarantado. Ay, hop. Gandakan. Uy. Uy. Au. Kasya niyo kami mo. Wow, sige Rio. Sakay. Ako lang, nakasaka. Kasama piti mo. Ito na